po. Anong pangalan mo, Miss? Sano Republic. Ang pangalan, Sano Republic. Ilan taon ka na? Bata pa kadyo ko, Dol. 30 anyos pa ko, kanang napo katuyog ng hinglabay. Niloloko mo yata ako. Tinoon, lagi Dol, more pa, Dol, ha? More pa kadyo, Dol. Taga saan ka? Taga Bohol ko, Dol. Taga Kandasig, Balilihan, Bohol. Anong gagawin mo? Magbabalay ka ba? Kanang musayaw ko karon, Dol. Kanang mukanta pa. Saan ito? Bakit ka sumali dito? Kanang hingapil ko ini, Dol, kay kanang mudaw ko kay kanang makakwarta ko, Dol, kay kanang daghan ka adyo ko utang atong amo man. Puno na kugutang man atong amo. Ang ibayad atong tindahan. Unya kanang ang uban po, Dol, kay kanang ipalit na og kabaw. Kay kanang naman medyo ta to dako. Diyan mo may kabaw, Dol. Masyadong naging interesting ngayon sa akin to. Tingnan namin. Larga na, Dol. Chiki-chiki, Dol. Talagang ganyan, wag mo lang patulan. Wala lang magawa, kaya sila'y nagkakaganyan. Nasi palasi. Sino ba sila? Nasi palasi. Sino ba sila? Nasi palasi. Stuck between my fantasy and what is real. I need it when I 처음엔 네가 나를 너무 졸라 한 번만 나달라 너무 졸라 기지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어